Bakit nandito yung larawan ng anak ko? Kailangan madaliin na yun. Sige na. Wala naman tao. Baka ligaw na aso lang yun. Baka nga. Hindi ko akalain na magagawa nila sa amin ni Papa yun. Mga wala kayong konsensya. Akala ko mababait kayo. Mga lang din pala mga bituka ninyo. Sana may pag-asa pang makitang pamangkin ko. Mahal na mahal ko yung batang yun. Sana po mahanap niyo siya, Ma'am Leia. Pero ate, may problema kasi. Ano yun? Wala ate. Kung ano man po yung problema niyo, handa po ako makinig sa inyo, Ma'am Leia. Nakita ko si Ate Ruby nung nakaraan. Nakapasok siya sa bodega. Nakita ko pang hawak yung picture ni Senior Manny. At tinatanong niya sa akin kung siya bang papa natin. Sinabi mo naman bang totoo? Hindi ate. Ay, mabuti naman. Kahit anong mangyari, walang makakaalam ng sekreto ng pamilya natin. Sige ate. Pasok muna ako sa kwarto ko. Sinasabi ko na nga ba, may tinatagong sekreto ang pamilyang ito. Ma'am Leia? Ma'am Leia? Kakain na po ba kayo? Maghahain na po sana ako. Sige, sunod na ako. Sige po. Bakit nandito yung larawan ng anak ko? Ibig sabihin, Ate Ruby, saan ka galing? Kanina pa kita hinahanap. nandito lang naman ako. May inutos kasi si Ma'am Leia na bibilhin. Ano ba yung pinapabili niya? At ako na yung bibili. Nagpapabili kasi siya ng soft drinks.
Ubusan na kasi tayo dyan sa ref. Sige. Ako nang bahala. Ito po ate. Sige, Marga. Hindi kaya ang pamangkin na kinagkwento ni Ma'am Leia ay si Brian? Hello, Rysel. Hello, Brian. Napatawag ka? Rysel. Kanina kasi, Ano ba yun, Brian? kasi pumunta ako kanina sa hardware. Ano? Pumasok ka na sa trabaho? Eh, hindi ka pa nga magaling. Ako naman, Brian. Rysel, makinig ka nga muna. Hindi ako pumasok sa trabaho. Kanina pumunta ako sa boss namin, si Sir Berto. Oh, tapos? Ang hirap kasi ipaliwanag. Pwede ba pumunta na lang ako dyan? Sige, Brian. Mag-usap na lang tayo ng personal. Sige, hintayin mo na lang ako dyan sa inyo. Sige, mag-ingat ka. Kuya Berto, aalis na ako para masimulan ko na yung pag-aayos sa titulo ng lupa. Sige, para mapadali ng paglipat sa pangalan natin. Oo, kailangan madaliin na yon. Sige na, baka gabihin ka pa sa biyahe mo. Sige kuya, alis na ako. Sige, mag-ingat ka. Rysel? Rysel? Ay, Brian. Ikaw pala. Upo ka muna. Ano bang nangyari? Sabi mo, pinuntahan mo yung boss mo? Oo, kanina. Kasi Rysel, sa'yo ko lang to sasabihin. Ano ba yun, Brian? Sabihin mo na kasi. Ganito kasi yun. Pagkatapos ng aksidente ko, bumalik na yung alaala ko. Ha? Anong ibig mong sabihin? Rysel, hindi Brian ang totoo kong pangalan. Eh ano? Ako si Jairus del Rosario. Ha? Bakit? Paano nangyari yun? Na Brian yung pinangalan sa'yo? Mahabang kwento. Ganito kasi yun. Pa, sigurado po ba kayo na hindi kayo sasama sa amin ni Jairus? Oo nga po, Lolo. Bakit hindi ka po sasama? Masaya po doon. Hindi na po. Kaya na lang. May trabaho pa kasi kung dapat ayusin. Sige po pa, pero sa susunod sasama na kayo ah. Oo, sige. Basta mag-ingat na lang kayo doon. Opo, Papa. Tara na, anak. Bye-bye po, Lolo. Babaya po.
Sigurado ako anak, magiging masaya ka dun sa pupuntan natin. Talaga po, Papa. Ready na nga po ako eh. Dala ko nga po pala ito. Hindi ka rin handa anak ano? Dala mo pa talaga tong base mo? Siyempre po, Papa. Boy Scout po to. Sir! Wala pong preno! Ano? Anak, kapit ka lang. Papa! Anak, huwag kang matakot. Manong! Mababangga na tayo! Manong! Anak! Naaksidente kayo? Nasaan yung papa mo? Yun ang kailangan kong malaman. Kung nakaligtas ba siya o hindi na. Alam na ba ito ng nanay mo? Hindi pa. Mahirap na. Baka madamay pa siya. Ha? Bakit naman siya madadamay? Rysel, alam mo ba yung sinasabi ko sa'yo na boss ko dun sa hardware? Oo. Bakit? Siya ang Tito Berto ko. Kaso ano? Kaso nang pupuntahan ko na sana siya. Para sabihin na ako ang pamangkin nila. Nandun ang kapatid niya na si Tita Mitch. Nag-uusap sila. Ruby? Madam. Bakit hindi ka mapakalit yan? Wala naman po. Sige na po, pupunta na po ako sa kusina. Anong nangyari doon? Totoo? Kala ko ba pamangkin ka nila? Ibig sabihin, hindi ka nila hinahanap. At kapag lumitaw ka na, papatayin ka nila? Oo. Dahil sa mamanahin ko, kaya nila gagawin yan. Ang sama-sama nila. Mismong kamag-anak mo. Hindi mo pa mapagkatiwalaan. Pero hindi ako papayag na gagawin nila yun sa akin. Anong gagawin mo? Pupunta ako sa bahay namin sa Maynila. Aalamin ko kung buhay pa ang papa at ang lolo ko. Delikado yan, Brian. Kapag nalaman nilang buhay ka, siguradong may gagawin silang masama sa'yo. Hindi nila malalaman na ako ang nawawala nilang pamangkin. Sigurado ka bang kaya mo, Brian? Oo naman. Kakayanin ko. Para hindi matuloy ang binabalak nila sa akin. Kung gusto mo, samahan na lang kita. Huwag na, Rysel. Delikado. Kaya ko na to. Pero kinakabahan ako para sa'yo, Brian. Marga, nandiyan na si Madam. Ako, paano yan ate? Hindi pa tayo nakapagluto. Kaya nga, sige na, kunin mo na iluluto natin sa rep. Ako na bahala dyan. Sige ate. Marga, parang narinig ko ang boses ni ate. Nandiyan na ba siya? Opo, ma'am. Dumating na kanina si Ma'am Mitch. Ganun ba? Sige. Ate, saan ka galing? Doon kay Kuya Berto sa hardware. Ah, ganun ba? Bakit? May problema ba? Pagdasal mo na lang ako. Yun ang kailangan ko ngayon.
Kailangan ko pagplanuhan lahat ng mga gagawin ko. Dahil matindi ang kalabang ko. Eh bakit hindi mo na lang ito ipaubaya sa mga pulis? Darating din tayo dun. Pero, kailangan ko munang imbestigahan kung sino pa yung mga kasabwat nila. Nasaan na kaya si Marga? Hoy, Marga. Ate, tara. Nag-uusap ng dalawang magkapatid. Si Ma'am Lea at saka si Ma'am Mitch. Kailangan na natin malipat sa lalong madaling panahon ang mana natin kay Senior Manny. Hindi maaari dahil buhay pa si Jairus, ate. Anong sinasabi mo? Romeo, lumapit lang po kayo. Sandali lang ate, may tumatawag sa akin. Sagutin ko muna. Hello? Sino po sila? Hello, Marga. Ang tatay mo. Si tatay? Bakit po? Ano po nangyari sa kanya? Bigla na lang siya nanghina. Dadalhin ko na siya ngayon sa malapit na ospital. Sige po. Gagawa po ako ng paraan para mapuntahan ko po siya. Sige, Marga. Iti-text ko na lang sa yung lokasyon ng ospital. Lumapit po kayo, Mang Romeo. Hindi pa naman natin sigurado kung patay na ang pamangkin natin si Jairus, ate. Ibig sabihin, Jairus yung pangalan ng pamangkin ni Ma'am Lea. Ano ka ba? Patay na siya. Ni hindi nga lumitaw yung bangkay niya. Baka nga inanod na sa dagat yun eh. Hindi totoo yan, ate. Nararamdaman kong buhay pa siya. Hindi ka ba marunong umintindi? Buhay man o patay ang batang yon, wala nang makakapigil pa sa atin. Atin na ang lahat ng kayamanan ni Senior Manny. Makasarili talaga kayo, ate. Hindi na kayo naawa sa pamangkin natin. Bakit? Ayaw mo bang mapuntang lahat-lahat sa atin? Kung buhay man si Jairus, pues, kailangan mailigpit siya para wala nang sagabal sa mga plano namin. Delikado. Mukhang may masamang balak sila Madam Mitch sa kanya. Rysel. Ipangako mo na tayong dalawa muna ang makakaalam nito. Oo, pangako. Basta, mag-ingat ka sa mga galaw mo. Dahil hindi natin alam kung sino pa yung mga kalaban mo. Oo. Sige na. Aalis na ako. Mamaya pupunta ako ng Maynila, dun sa bahay namin, para alamin kung anong nangyayari doon. Sige, mag-ingat ka. Bahala kayo, ate. Basta hindi ako sasang-ayon sa mga plano nyo. Leia! Kung sakaling buhay man si Jairus, kailangan kong maprotektahan siya. Mapanganib ang gagawin nila, ate. Hindi ko naisakalain na ganun kasama si Madam. Kayang-kaya niyang patayin yung sarili niyang pamangkin. Baka maging isang malaking hadlang sa plano namin si Leia. Hindi ako makakapayag.
Hello, Kuya Berto. Bakit, Mitch? Sa tingin ko, hindi natin pwedeng ipaalam kay Leia ang mga plano natin. Bakit naman? Kasi sinabi ko sa kanya kaninang plano. Kaso, hindi siya sang-ayon. At umaasa siya na buhay pa si Jairus. Kung ganon, kailangan ilihim natin ang bawat galaw natin sa kanya. Oo, kuya. Hindi naman natin siya kailangan. Kayang-kaya na natin yon. At may mga tauhan naman tayo. Tama ka dyan. O siya, sige na. Ate Ruby. O bakit? Parang malungkot ka. Kasi si tatay, nasa ospital siya. Bakit? Ano nangyari sa kanya? Nanghina daw siya, ate. Kaya tinakbo nila sa ospital. Ganun ba? Kawawa naman yung tatay mo. Anong balak mo ngayon? Kailangan ko muna siyang puntahan. Magpapaalam mo kay Madam mamaya. Sige, sabihin mo na agad. Emergency naman yan. Nandiyan pa ba si Madam? Oo, nandyan siya. Sige, sandali at kakausapin ko siya. Sige. Nakita yata ako. Boy, anong kailangan mo? Ah, eh... eh... Si nanay po. Dadalawin ko po sana. Sinong nanay mo? Si Ruby po. Nay! Si Ruby? Brian? Anak, bakit ka nandito? Dinalaw lang po kita, Nay. Anak ko po, madam, si Brian. Brian? O sige, maiwan ko muna kayo dito. Sige po, madam. Halika, anak. Masok ka. Ano po, Nay? Kaawaan ka ng Diyos. Nay. Anong ginagawa niyo dito? Anak, dito ako nagtatrabaho. Nay, kilala mo ba yung pamilyang pinapasukan mo? Yun na nga, anak. Hindi ko lang masabi sa'yo. Na ano po, Nay? Anak, alam mo ba na may tinatago yung pamilyang ito? Gusto na lang ipapatay yung pamangkin ni Madam Mitch. Nakakatakot sila, anak.
Pero wala akong magawa. Kailangan kong alamin kung sino yung Jairus na yun. Jairus? Oo. Jairus ang pangalan. Ang binabanggit nila. Nay,